trying to be a blessing. Magandang hapon, marhay na hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Welcome to Usapang Bukasyon ACI. Welcome to another inspiring episode of our program. Shout out sa gabos na ACI, sisters and ACI family all over the Philippines and all over the world. Today is Friday, July 17, 2026. Bukas, July 18, Sabado, ay gaganapin ang Diocesan Synodal Mission Congress. Ito ay bubuksan formally sa pamamagitan ng isang misa sa Cagsawa Ruins na pangungunahan ng ating mahal na obispo, the Most Reverend Joel Bailon, bago pumunta sa LC3 or Legazpi City Convention Center. Please pray for all the participants. Last Friday, episode 93, ay pinamagatang Letting God, Letting Go, Keeping the Faith. Ngayong hapon, episode 94, ay pinamagatang Beyond Trends and Noise, Gen Z's Search for Meaning and Purpose. Meron tayong tatlong searchers. Dalawa na lang po pala bilang guest. Pero bago tayo magpatuloy, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon, maray na hapon sa gapos. Good afternoon to everyone. Sister Martha Hang. Shout out to Chang Wingma Osabia at the Aurin, Tita Didi Castro, to Postulants K and Kat, and on those who are watching and listening our program this afternoon. By the way, in our episode last week, we asked our listeners what is letting go for them. For Asia Postulant K, surrendering leading to freedom. For Cateching Diaz, it means freedom. Next is letting God. For Postulant K, it means trust and confidence. For Cateching, letting God take the lead. Next is keeping the faith. For Postulant K, it means hope and perseverance. For Cateching, it means belonging or identity as Christian. Experience of Nakpa Ubaya for Cateching as the eldest Nakpa Paubaya balagi sa mga kapatid ko. At kayo po, ano po ang ibig sabihin para sa inyo, personally, ang letting go, letting God, and keeping the faith? At kailan kayo nagpaubaya? At anong pakiramdam na nagpapaubaya? Alright? Maray na hapon, maayong hapon sa tanan, si Sir Net po. Advance happy birthday greetings kay Tia Norma Bailon, bukas na yon, at si Tia Ludi Saison. Shout out kay Belen Manjares, Ate Malin, Manuel, at Hana. Shout out sa ako ang papa ug mga igsuon, Ate Gigi and Manoy Jojo ug ang ilang mga pamilya, at sa lahat ng sumusuporta ng Usapang Bukasyon ACI. Sa mundong ang mga uso ay nagbabago sa isang iglap at tila walang tigil ang ingay ng social media, madali tayong matangay ng iba't ibang opinyon, pamantayan at mga inaasahan ng lipunan. Para sa maraming kabataan ng Generation Z, ang pressure na makisabay, makibagay at magtagumpay ay maaring maging hadlang sa pagsagot sa isang mas malalim na katanungan. Ano nga ba ang tunay na nagbibigay ng kahulugan at layunin sa ating buhay? Sa ating talakayan ngayon, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng ating mga pinahahalagahan, mga ugnayan sa kapwa, pananampalataya, mga hilig at pangarap, at mga personal na karanasan na humuhubog sa pagkatao ng bawat kabataan. Dito lamang sa Usapang Bukasyon ACI Episode 94, Beyond Trends and Noise, Gen Z's Search for Meaning and Purpose. Okay, so please introduce yourself at mag-shoutout na rin po sa ating mga guest ngayon. Ayun. Ayun, wow. Sige po. Jasmine. Yun, ako po mauna, sister. Okay. Okay. Sige. Hello po everyone. I am Rose Pilio, all the way po from Tagum City. Medyo malapit-lapit lang din sa Davao City, so all the way po from Mindanao.
And yun, shout out ko lang po si Mama, Papa, yung kapatid ko, ako mga igsuon. Magbibisaya po konti kasi Pwede. Bisaya po bisdak. Sige. Pwede. So, maayong udto, maayong hapon sa ako ang mga igsuon, sa akong mama, papa, akong tita, ug akong manoy, especially po sa akong mga igagaw tanan lukop na sa amoa, sa kasalinganan. Ug most especially sa Isabel Cosmetics Corp, sa ako ang mga kauban sa team, ang Bianca, Jana, and all the rest of the team, sa production team, and sa heads nga gialaw ko sa na makaanhi for this opportunity. Thank you and shout out sa tanan, maayong udto. Ug si Father Tony na naghatod nimo. Ay, opo. Of course, ako ang gina-consider na spiritual director, Father Tony Basilio. Shout out sa tanang Jesuits from Ateneo de Davao University and to all po. Thank you. Thank you, Rose. Sina si Jasmine. Jasmine. Ayun. Ayan, Wow, si ang ganda Jasmine. naman ng background. Good afternoon po everyone. I am Jasmine Torres, a youth council po in St. Stephen the Proto Martyr Parish, Ligao. And I'm also a second year college po at Bicol University, Pulangi. Thank you very much po sa pag-invite, sisters. And shout out po sa Gabos na Jóvenes, lalong-lalo na po sa mga Jóvenes ng Samuyang Parokya. Sa family ko po, sa mga listeners and viewers, God bless you all po. And thank you for spending time with us po today. Ganda ng background. Parang sa simbahan po ba yan? Ang ganda. Iyo po, sister. Ang ganda, no? St. Stephen, a Proto Apo, Martyr. apo. Ayan, beautiful. Ayan, sige po. Sir Han? Opo. Sinong unang nagpakilala sa iyo sa Iyos? Papaano? Ayan. Yun, yun po yung unang tanong, Sister Hano. Sino daw po yung nagpakilala sa akin sa Diyos at papaano? So siguro po, yun po talagang aking parents. I was born in a very, sabihin na natin, religious family. So lumaki po ako sa simbahan, yun bang palagi pong nasa simbahan GKK namin para po mag-grocery, Flores de Mayo, lahat-lahat po. So yun po yung ay dahil sa aking papa, isa po siyang Eucharistic lay minister, and yung mama ko naman po isang catechist. And that was rooted then from my grandparents, yung lolo ko po, pati na din yung lola ko, both sides. So sila po yung nagdalas talaga sa akin, nagpakilala sa akin. Naaalala ko pa po na parang maliit pa lang kami, tinuruan na ng mga basic prayers, the sign of the cross, and everything. So, all things, pasasalamat sa mama at papa. At sa lahat po, mga parents, grandparents talaga. Pamilya. Yes po, pamilya po talaga. Yan. Yeah. Okay, thank you for our candidate from from Miss Davao del Norte, no? Davao del Norte. Yes, yes, Tagum. sister. Okay, and then let's go to the anong parte ba ng Bicol ang Ligao? Alba. Na Albay pala. East, North, West, East. Walang nakakalam. Sige po, Jasmine, ikaw na po. Ang una po nagpakilala po sa akin sa Diyos, syempre po ang aking pamilya, lalo-lalo na po ang aking mga magulang. Bata pa lang po ako, nila akong mag-impact. Pag mga ganap po sa chapel po namin. Pero po, habang lumalaki ako, mas nakikilala ko rin po ang Diyos sa pamamagitan ng mga taong naging instrumento niya. Yung mga pare po dito sa Samuyang Parokya, tapos yung mga youth po, mga youth din po dito sa amin. Lalo na po sila Ate Ki, sila Kuya Boom, sila Kuya Mark, sila Ate Kuya Ram, and parokya naman. Sila po talaga naging dahilan ng pag-grow ko po as a youth, and also to all my friends na naging mabuting halimbawa po sa pananampalataya ko sa Diyos. So confirm mga sisters na ang unang katikista, the Ang first catechist magulang. are our parents. Parents, Yan, yeah. the family. Alright, thank you. Ako na. Okay. Habang lumalaki kayo, naalagaan mo ba ang relasyon mo sa Diyos? So unti-unti ba itong natabunan ng mga ingay at trends sa mundo?
Ano yung mga ingay o trends na nakadistract sa'yo habang lumalaki? Kasi basically, very closely knit your family, and then guided talaga kayo by the family, and then nung siguro teens, yung ganon, meron bang nangyaring ganon na parang medyo natabunan ng mga ingay ng mundo, ng mga trends ng social media? Ano po ang karanasan ninyo dito? Okay, sige po. Sa akin naman po, majorly po parang hindi naman po siya natabunan. Kasi in our case po, nung nag-high school lang hanggang nag-college na po ako, doon po ako mas naging close personally kay God because of serving sa chapel po namin sa college. So, para po kasi sa amin, parang nagamit po namin yung social media in bringing Christ to the people. Servers po kami, so parang nagamit po namin siya para manghikayat ng iba pang mag-serve, iba pang mga servers, iba pang pwedeng pumasok sa aming club. At yun po, palagi po kami nagpo-post regarding feast days and everything. Siguro lang po yung mga ingay lang po siguro, yung trends and dahil sa business as a student back then. So siguro yun po ang busy sa studies, busy sa topic, sa trends ng ibang tao or siguro sa showbiz, pati na din sa latest news. So doon po medyo parang mas pinag-uusapan na siya kaysa doon sa words of God. But then, nag-aagawa pa rin po naming ibalik doon sa kung ano po yung gusto namin, which is mag-serve. And that leads us to using the social media para po mas mahikayat yung ibang Gen Zs din. At kabilang na din po yung ibang generations. Yan po. Thank you. Jazz? Ikaw na po. Marami po lalo na po noong pandemic, hindi po kami pwede mabas, lalo na mga bata pa po, di ba? Ang social media po, kaya hindi po kami lalo na po nung mga kabataan noon, more on screen po talaga. Kasi po, bawal po talaga pumunta sa labas. Parang nalilimit po sa mga activities na pressure na attend, tapos pag-alala sa opinion ng ibang tao, at minsan po, sa sobrang busy na din po sa school, hindi na po nawawala ng personal, at hindi din po mawawala yung personal na problema. Napansin ko po na habang mas binibigyan ko ng oras or attention ng mga bagay na nadidistract sa kuya, mas nawawaran po ang oras ko para So, you were saying na nung sa COVID time, the social media was your only connection to the world, with the world. So, medyo, yun Opo. talaga yung era na yun na medyo napakalakas ng gamit ng social media in a positive Opo. and negative light. Yung ganun. Depende ka na kung saan ka, anong perspektibo ka tatayo or uupo. So, yun. And then, pero I think both of you are both like active sa mga orgs, religious organizations. Malaking tulong sa inyo yon na kahit na nakapaligid sa inyo, yun, mga show business, entertainment, yung ganon. Sino ba mga paborito yung pina-follow ng mga artista? Yung mga ganon. Sorry? Oo. Pero, and yet, natutulungan kayo na bumalik sa inyong core, sa inyong kung sino talaga, kung sino yung mga desire ng puso, ng purpose ng buhay. Nakatulong din yung mga kaibigan in that sense. Tapos, of course, nawawalan, nababawasan din yung time yung screen time kasi you have time together, yung mga encounters, yung mga being together, no? Meeting siguro kayo na yung parang physical, kailangan present kayo physically, yung mga ganon. So, nakakatulong na kahit papaano. Pero aminado pa rin lahat tayo na naka-affect din po talaga ang mga trends ngayon na scrolling natin. Pero malaking tulong na maging member ng organization. Parang ganon yung gusto natin sabihin. Alright, sige po. Okay, so follow-up question. Paano mo nakilala si God more personally over time? Okay po. For me naman po, mas nakilala ko yung Panginoon personally. Siguro po nung nag-college talaga. Kasi dun po yung mahirap na phase in terms of studying.
So, di ba po kung yun nga, kung kailan tayo naghihirap, parang dun talaga tayo was nagpe-pray. So, yun po din nangyayari sa akin. But at the same time po, parang naging way ko din yung hardships na yun to serving God more. Kasi dun po ako, sa college din po kasi ako mas nagsiserve na palagi sa chapel. Tapos, yung hinihikayat din po yung iba na mag-serve. Doon ko po mas nakilala talaga si God. Doon ko po mas nakita yung care niya, yung love, and yung di niya talaga ako pinabayaan at iniwanan in times of the noise around, despite of the trials po. So, yan Yeah. po. Thank you. Sa kuya po, mas nakilala ko po siya ng personal sa tulong po ni or sa pamamagitan po ng pagbabasa ng Bible, pagsisimba, pag-adoration, at lalong-lalo na po sa pagsali sa youth ministry. I'm really glad na nakatulong na Maray. So, hindi po siya nakilala at tamtam po. Sino nagsasalita? Si Jasmine pa ba yun? Jasmine. Yeah. Um, Yeah, she's not yet done. She's done. Alright. Oo. So, Doon ko po nakita na hindi lang sa Diyos, siya sa Diyos. yeah. Jazz, are you good? Hello po. Tuloy po. Please continue sharing po. Pero higit po sa lahat, sa mga panahon ng problema, sa hirap at sakit ko po siya tunay nakilala o naramdaman. Doon ko po nakita lang easy. Ama na tunay na nagmamahal, nagpo-provide at hindi po nangiiwan. Yeah. Two things na you have in common. The first one is, in times of difficulty, alam nyo kung sinong tatakbuhan na hindi tayo iiwan sa ere Opo. and who will never abandon us and who will always be there for us and then caring for our needs, kung ano man yun, a really provident God and caring God. So pareho kayo nun. Kasi sabi nga, in college years, mahirap po talaga. Mahirap ko compare sa high school, no? Tapos pati yung mga courses nyo pa, given the course, Chem-Eng, and then, education ka ba, Jazz? Ano nga ang course mo? Entrepreneur po. Entrep, oo, tama, sakto, oo. So, challenging po talaga ang buhay sa kolehiyo. Ibang, minsan, mas malayo kaysa nung high school. Ikaw, you're from Ligao, and then sa Polangi, and then si Rose from Tagum, Davao del Norte, going to Davao City. So, maraming challenges po talaga and difficulties. And then, sino natatakbuhan? Yung alam nating nunca magbago, kahit na in our little unfaithfulness, He will always be faithful to us. And then, secondly, is nakatulong again yung mga orgs. So, yun yung sanang gusto nyong i-invite yung mga kabataan kung gaano kahalaga ang maging member na isang religious organization sa inyong, sa lahat, sa well-being, sa pag-grow, sa lahat-lahat. Would you like to invite them? Opo. Of course po. Kasi sa college talaga parang for me po pero major naman po talaga. Hindi po kaya yung ikaw lang mag-isa. Talaga you will seek help sa friends at most especially sa organizations, orgs. Kasi nag-share din kayo ng common difference, ng common traits Share po kayo na same po kami who wanted to serve the Lord. Same po kami medyo may same kami na may time sa ganitong oras. Kunwari, same po kami na vacant po kami 5 to 6 and that's the time of the mass. So parang imbes na siguro magmukmuk ako kasi pagsak ako sa test. So parang, doon ako magsiserve ako tapos andun yung kaibigan ko, andun yung ka-org ko. So parang ma-uplift ako, ganyan. It's not just me. There are also others who will help me. Tapos tatawa na lang with me, ganyan po. Tapos most importantly, that I know will pray for me as well. Parang yun, dasalan lang. Yeah. Kumbaga, yung sinasabi po sa amin sa Jesuits, dasalan. So, yun po, malaking help talaga yung org. Tapos, hindi lang kasi, parang yun kasi din yung break from all the difficulties sa subject.
So, aside from break na siya, na nakaka-pause ka na, nagsiserve ka pa kay God. So, yun po yung For your maganda. sanity. Kailangan maiba naman yung mundo. Opo. Pa-insane Puro ka pa. chemistry. Oo. Oo. Si Rose po ay member ng ilang orgs ka ba? Dalawa, no? Opo. So, member po ako ng Kapos Liturgical Ministries. Kami po yung altar servers, lectors, and commentators sa chapel ng school. And member din po ako ng Ateneo Catechetical Instructions League. Kami po yung nagka-catechize ng mga iba't ibang communities po. I'm also an alumna of the same school and then with the same organization. Napakalaki po ng organisasyon niya nung panahon ko. Ngayon, konti na lang daw. Pero at least buhay pa. Na-revive. Surviving. Sige po. Thank you. Sige po, ako na. Anong oras na ba? Okay pa. Si Pwede pa Jasmine, isa, no? baka gusto din Jazz, ikaw po. mag-invite, Ay, mag-invite ka po ng mga mag-encourage. Yeah, all right. As po, Nagchachapi ka, mahina ang siguro daw. Aside po join sa mga organization po, lalo na po sa mga organization ng simbahan. Kasi po, masyado pong magulo ang mundo. Yeah. Anong tanong po, para po sa Kuya Kayaan organization ko po dito sa simbahan. Chappy siya. Sa karokya po ang tiga sa problems din po. Yeah. Isa sa Yun lang po. active, organized na youth ministry, parish youth ministry talaga po ang Ligaw. Yeah, and then galing po dyan ang aming postulant ngayon na si Ki. Galing po dyan sa ministry, sa parish ministry na yan na kinabibilangan ni Jasmine. So ito po yung susunod sa yapak ni Ate Ki. Tingnan natin, God willing. Sayang ko hindi yan Shopee, nakasmile yan. Ayan, nag-smile nga. Alright, sige po. Alright, next question. Pwede pa, no? 1:30, pwede pa? Pwede pa, alright. Ano yung turning point mo na napaisip ka ng kahalagahan ng purpose and meaning ng buhay mo, ng life mo? Ano yung turning point mo? May nangyari bang special? Ang ganon. Si Rose. Sa akin po siguro. Turning point ko po, siguro, funny story lang po. Nung time po kasi na nag-review ako, parang imbes na nag-review ako for my chosen profession, chemical engineering, mas doon po lumakas yung parang paghanap ng meaning ng life. Mas doon po lumalakas yung bukasyon. So, kumbaga parang ironic siya. Pero dahil po sa grasya ng Diyos, nakapasa po. Tapos nung pagpasa ko pa po, pag-announce ko sa family, nakapasa ko ganyan, bigla akong umiyak, tapos sinabi ko, pero gusto kong magmadre, ganyan. So parang siguro po dun sa point na yun, yung talagang yung pag-review hanggang sa, mas naging real po sa akin na may time akong mamili. At kasi I got the profession, and then I have something deep within. Parang ganun po. So parang mini-weigh ko siya, and yun po, hoping, praying. But you were never disturbed na mag-stop and then enter religious life. You were really like thinking na tapusin muna, parang one thing at a time, Yes, one po. step at a time. Tapos muna. So parang, wow, pwede na ako sa step 2. Oo, Parang ganun ganyan yung feeling. Pero never ka nag-doubt na, ay, wag na ako, mapasok na lang ako. Walang Hindi, ganun, hindi no? po, Yeah. hindi po. Beautiful. Clear. Si Jazz. Hello po. Sa kuya po, sa sobrang tagal ko naman po nag-serve digdi sa simbahan. Para po pag may mga activities po kami or may attendan po kaming mga formation or makatatabang po sa ibang holiness, diri po sa puso ko po kaya galing naugma po siyang may as in. Parang tiga-set aside ko po so mga gigibuhon ko, tiga-una ko po talaga pirmi ang simbahan. Parang normal na po sa kuya
ang magtamang po sa gabos, mga jóvenes. In that case, 'di ba sabi mo parang pina-prioritize mo yung mission mo sa simbahan over sa studies, sa academics. Hindi ba naka-affect sa performance mo sa school? O mas na-inspire ka ba? O mas tumaas ba yung mga grades mo na ganun yung dynamics mo sa sa buhay as a student? May times po na na-apektuhan po talaga, pero tiga-try ko po na time management po. Tiga-try ko po na hindi po siya maapektuhan. Yeah. Oo. Sa panahon ko noon, naalala ko, parang uulit kasi medyo parang pag perfectionist ang dating na kailangan ulit-ulitin yung babasahin bago ng-exams. Pero minsan may mga time na I was torn between shall I study again in the morning or shall I attend the mass? Parang ganon. And I would always decide na I would attend the mass. Pero ang mangyari noon, yung nakatulong sa akin kasi yung mga lumalabas, yung mga naaral ko lang din. Parang mga ganon, na sa akin nakatulong na unahin siya, in particular yung misa, over and above. Kasi nakabasa naman ako, I call it nakabasa, I don't say it na nag-aaral. Nagbabasa naman ako every night. Tapos during mga exams, mga ganon, inuuna ko talaga yung misa kasi parte yan. Tapos hindi talaga ako nagsisisi kasi nakikita ko mas inspired, mas bukas yung utak ko, mas disposed ako, mas peaceful ako na kung ano man yun. So in my case, nakatulong yung ganon na i-prioritize siya. Yan. Alright, thank you. Sister. Yeah. Well, Militan. can you share how your search for meaning and purpose eventually led you to consider religious life? Consider pa naman, baka matakot si Jazz. Consider pa naman. Hindi pa naman papasok. Kung consider ay nakasmile ulit. Sige. Sa akin po siguro dati pa lang po kasi high school, college, ganyan. Parang andito na po siya na medyo gusto kong mag-serve, ganyan. Gusto ko po talaga sa mga, yun sa community. Medyo extrovert din, ganyan. So, gusto ko po mag-serve, ganyan. Hanggang sasabi kasi din po, advices, tapos mas okay din po talaga na tapusin mo na yung college, mag-review, at mag-board exam, hanggang sa mag-work muna. And then, yun po, sinunod ko naman, nag-work naman po ako, I'm working, tapos magte 3 years na din pong working. But siguro po, after all of those, parang sabi ko, natapos ko naman, nagtrabaho. So, bakit parang meron pa ring something? Hindi po nawala yung bukasyon na yon. So, parang hanggang sa doon ko na po nakilala yung ACI. I met ACI just last year, because of a Jesuit, again, Father Tony and yung friend niya. So, hanggang doon po. Hanapin pa natin yung pangalan ng friend niya. Kasi kasama yan sa istorya ng vocation mo. Tanungin natin. So, hanggang sa nakilala ko yung ACI, last year lang again. Tapos, parang na-align na yung universe na, yun, makapa-exposure. And yun po, hoping na makapasok. We pray for Rose. Yan. Si Jazz, wag mo na po. Walang dapat ikatakot. Joke lang. Sige, ano na yung tanong? Anong tanong niya? What's your question, Sister Martha? Can you share how your search for meaning and purpose eventually led you to consider religious life? If applicable. Sa kuya po, sa kuya po, habang mas nag-deepen po ang relasyon ko kay God, unti-unti ko pong nararamdaman ko na iba siyang bakulang plano para sa sakuya. Hindi ko po masasabi na sigurado na ako nawalaog sa religious life. Pero po, bukas po ang sakuyang post, pakinggan ang tawag niya sa sakuya. Wow. Bukas po ang sakuyang puso. Lord, bukas po. Nagtatanong si Lord. Sige, sister. Okay, Time? so time check is 1:40. All right. Good. Experience New Star Online to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Trying to be a blessing to others. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon ACI Episode 94, Beyond Trends and Noise, Genesis, Search for Meaning and Purpose. Okay, so a follow-up question. Ano para sa inyo ang ibig sabihin ng pagpasok sa religious life? Okay po. Hello po again. For me po, 'di ba, sabi na nga yung vocation, vocare, vocation, parang calling siya. So for me po, yung pagpasok is yun po, yung pagtugon, kung may tatawag sa iyo, may accept and call. So kumbaga parang accepting the calling siya of course from God. So yun po yung meaning na pag-enter sa religious life. And for me po, ano din kasi siya, way of myself personally, way of thanksgiving din siya. Hopefully if makapasok po talaga, parang may way of thanksgiving siya sa dahil sa pagmamahal at sa buti ng Panginoon. Yun po. Thank you. Jasmine? Para po sa kuya, ang religious life ay sarong buong pusong pagtugon sa tawag ng Diyos. Dahil po inipagtaka sa mundo, kung mas deep na paraan ng pagmamahalin ko po sa kanya at sa kapwa. Sarap po ining buhay ng pag-surrender, faith, and mission. Sisters, if you are also if I were to ask you, in one word, bakit ka pumasok? Why did you enter? I have the same kasi gratitude. It's my way of saying something like, the Lord has given us so much, me and my family. Bakit, how can I return this love? Parang ganun. And then, hindi pa rin JVP is just, kontrata lang yan eh. So, it's something like, the Lord is asking me for something forever. So, yun. So, it's gratitude also. My one word is gratitude. How about you, sisters? Me also is gratitude for all the blessings that I have received, which I don't deserve, but He gave, even without asking, but He gave the best. Yeah. He always give the best. It's a response of thanksgiving. Okay. Thank you. Yeah. For me, I experience my calling. I enter because I want to return the love. No, He have given to me. Thank you po. Yeah. It's Psalm 116. How can I repay the Lord for all the good that He has done for us? So, ganun din po. Sumagot na ba si Jasmine? Hindi pa. Hindi pa. O, Jazz, ikaw naman, Jazz.
At tumagot Ay, na siya. Sumagot na siya. Oo. Ano nga yung sagot ni Jazz? Yung pagtugon. Pagtugon. Yes. All right, sige, So, pagtugon. Sister Hannah. Pagtugon dahil napaka-grateful. Yun. So, tama-tama yung sagot niyong pareho. Okay. All right. So I will follow the question. How are you now? What have you been doing to search for it? Thank you, si Rose. So, how am I? Okay naman po. So far, so good. So, yung nangyari po sa akin, kaya po andito ako live. Kasi po, pinayagan po ako ng company. Isa-shoutout ko na lang din po siya. Hindi naman po bawal. So, Isabel Cosmetics Corp po, yung company na pinagtatrabuhan ko. Inalaw po nila ako mag-leave ng 1 month. Kaya po... Anong pinaalam mo? Pinaalam ko. Sinabi mo sa boss mo? Pinaalam ko na pwedeng ma-extend pa ako sa work, pero bigyan nila ako ng 1 month leave. So, yun, pumayag naman po. So, thankful for them. Pinayagan po akong mag-leave. Kaya ngayon po, may exposure program. Nag-exposure po ako andun sa different communities ng ACI. Doon po sa Loyola, sa Naga, sa Pasacao, at ngayon naman po sa Daraga. So, yun po yung parang naging method, naging process, naging way din ni Lord for me to continue search or to continue exploring the community. And yun po, hoping for entrance soonest. So, yun po. So, ibig sabihin yung company mo, alam na, no? May idea na. Opo. Parang alam na po nila, interview ko pa lang pag-enter. So, that was 3 years ago. Yes po. Oo. Yes So, po. naka-extend ka ng 3 years. Grabe na yun. So, ngayon, all-out support na sila sa'yo. Binigyan ka ng extension. Yay. All right. Oo. And then, so far, God is confirming you. Yes, sister. Yeah. Wala pa itong retreat, pero inuuna na namin sa radyo. All right. Sige po. Thank you. Ay, ako na. Ay, si Jazz pa. Si Jazz. Ikaw, Jazz. Ano ginagawa mo, Jazz? Sa ngunyan po, patuloy po rin po akong nagdi-discern na tinutulungan din po ako nila sister from ACI, sila Sister Net, sila Sister Marta, Sister Jessie, pati na po yung sister sa Naga. Sa ACI po, kaya nung dinadala po ako ni Ate Ki sa ACI, may spark po talaga sa puso ko nung nahiling ko po ang mga tiyagibo ng mga ACI sisters. Tapos, mas tigadipin ko pa po ang mga prayer life ko. Regular po akong nagasimba. Sumasali po ako sa mga formation activities. Nagbabasa po ako ng Word of God palagi po. At hingi po ako ng guidance sa mga tao pong aram ko pong makakatulong sa kuyang spiritual journey. Dahil pa man po malinaw ang gabos, nagtitiwala po akong ihahayag ng Diyos ang kanyang plano sa tamang panahon. Amen. Yeah. In God's perfect time po talaga. May oras ka po, Jazz. Oo. So, ngayon baka pwede mag-promote. Why ACI? Saglit lang. Kung kayo ay endorser ng isang produkto. Why ACI? Why ACI? Sige nga, sabihan nyo mga kabataan. Okay. Siguro po sa akin, ACI, nabanggit natin over dinner last night, sister, na yung simplicity. Parang yun po din yung talagang na-attract ako, yung attraction, yung simplicity. And other than that po, kasi siya, missionary, nasa community, nasa mga students, different parish, ganyan, lahat po. But at the same time, it's contemplative in a way na talagang may adoration siya everyday. So, yun din po yung parang nag-attract sa akin for ACI. Tapos, yun po parang, kung sa Bisaya pa, yano. Pero yun ni sister na, yano, it's simple, but it's deep. Yeah. So, yan po. Come! Go to ECI. Ngayon, hindi lang kayo, kasi you're like answering us, no? So, you talk to the young ones directly now. Sige, talk to them now. Ako na po. Oh, ikaw. Okay. Kumplituhin mo lang. Sige. Hi guys. What's up, Gen Zs? Siguro, take your time as of now. Because of the trends and ang noise, ang ingay ng mundo, the politics, the current news events, everything is very noisy. But as of now, take your time and talagang trust in God's will
Yung kumbaga, wag mag-alala, don't worry too much because God cares for us a lot. Yun po talaga yung talagang parang kumbaga quote ko na bakit ba ako mag-aalala ng bonggang-bongga, mahal na mahal at inaalagaan, kinikare ako ni Lord. So, ganun. So, take your time and then be with the people that know na makakatulong sa'yo. Be with other people. Huwag magkulong kasi may story kang pwedeng mabahagi sa iba. So, yun po. Take your time and then be with others because you're special as you are. And then, yun, trust God kasi He cares a lot for you. So, one-liner, inviting them to be ACI? To be ACI? If you use the second pronoun. You? Okay. You should visit and join ACI to live life happily. Yeah. And simply. To be happy. Simply happy. Yeah. Diba? Simply happy. Thank you very much. Sige po. Si Jazz, ayan, nakasmile na. Ready na sa kanyang product endorsement. Sige po. Diretso mo siya sa mga kabataan. Sa kabataan po. Sa gabos po na kabataan na nagdadangog po ngunyan, mas magayunan pong mag-join sa ACI. Nung una pong pag-join ko, dinala po ako ni Ate Ki sa ACI. Parang paglaog at pong nahiling ko na po yung mga community service. So mas nagiging din po ako sa parang mas nabibilib po ako palagi silang nag-adoration, derme po silang tigil ng nasiga, lang. Amen. Ang cute ni Jasmine. Smile mo pa lang, Jas, maaakit na yung mga batang na maging happy kasi ikaw happy. Oh, si Rose din, kayong dalawa. Yun, malaki po attraction yung joy. Oo. Sa mga kabataan, tama ba? Malaki ang attraction ng mga kabataan sa happy lang. Yan. Because God wants us to be happy. Yeah. Alright. Sige. Ang daanan natin to kahit medyo konti na lang yung oras. No? How important dalawang yung Holy Mass, tsaka gaano kahalaga po ang may personal relasyon, devotion kay Mama Mary, tsaka yung pag-attend ng misa sa isang kabataan na katulad ninyo at bakit? Okay. For me, po, short lang siguro, naging talagang deboto din po ako kay Mama Mary. Because he's the first one to say yes to God. So, handmaid, di ba sabi nga, I am the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your will. So, sinubmit niya na. So, sa ganyan pa lang, parang, wow, Mama Mary is so amazing. And then, sa lahat po talaga ng mga problems and everything, I know na andyan siya. Andyan po yung ina. Kumbaga dito sa Bicol, di ba, yung ina daw, yun po yung tawag. So, yun po. Tapos, pangalawa po yung sa Mass because the Eucharist is there. So, Jesus Christ Himself is there. And the people are there as well. So, yun pa lang, parang buong-buo na po siya. Yung t-shirt mo kahapon, asil. Opo. Tapos sa likod, behold the handmaid of the Lord, no? Sabi ko, uy, handmaid. Oh. Sige po. Thank you, Jazz. Ikaw na, Jazz. Connecting siguro si Jazz. Alright. Oo. Maganda yung member ka habang hindi pa siya nakakonect. Napakahalaga ng isa sa mga ayan na siya. Alright. Sobrang napakahalaga po nito sa kuya. Paano kahit mas
po. So, hinsa. Mahina ang signals dyan. Choppy. Isa sa mga blessings kasi ng member ka ng religious orgs is ng religious org na may opportunity talaga na magsimba, no? Kaya yun yung maganda na yun, may mga misa together, so mas maengganyo ka, so that will bring you to mass and the appreciation of the mass and the word, of course, no? Mass always has the word and the communion. Yan. Jazz, are you in? Wala pa. Sige, tuloy tayo. Tapos balikan na lang natin si Jazz. Sister Hang, you have a question. Okay. So, what is your favorite Bible quote po? Okay, thank you, sister. Favorite Bible quote po, siguro dalawa na lang. Kasi yung first po kasi, Mark 9:23, yun po yung tumaguyod sa akin sa high school at college. Parang all things are possible if you believe. Mas nakilala ko po siya yung high school kasi, tapos hanggang sa, yun talagang possible lahat, basta maniwala ka lang. Pangalawa po, ito po kasi yung very, very first Bible verse na memorize ko around grade 3 ata to. So that's 1 Peter chapter 5 verse 7. Give all your worries and cares to God, for He cares about what happens to you. Ang bata ko pa po, pero parang worries na yung na-memorize ko. Ewan ko ba, pero parang talaga siguro hanggang ngayon hindi ko siya makalimutan kasi nga siya po yung childhood verse ko talaga. So kaya yun po yung always kong sinasabi, don't worry too much because the Lord cares for you a lot. Yun po. That's why it's radiate to your face. Yun po. No worries. Diba? Yes, sister. Grade 3 pa lang, nag-uusap na ang mga grade 3 ng worry. Yun na po ulit. Yeah. Advanced na talaga kayo mga kabataan. Pero maganda rin kasi early on, alam nyo na there is this God whom we can depend on. Yan, Yes, maganda yes, rin yun. sister. Jazz, may dalawa ka pong hindi pa nasasagot. Simulan mo na. Minutes na lang. Kaya yan ni Jazz. So, Si Jazz. Ang favorite ba? Alin po po, sister? Yeah, sige. Favorite ba? Oo, Bible tsaka verse? ang Mama Mary, tsaka si Misa, tsaka si Mama Mary, Misa, tsaka favorite quote. Sige po. Sa kuya po, sobrang halaga po ni Mama Mary. Si Mama Mary po ang nagtuturo sa kuya kung paano magkaraming yes sa Diyos kahit hindi pa po malinaw anong gabos na nangyayari sa buhay ko. Ang holiness po ay nagtatao po sa kuya ng kusog, grasya, kaduman ko po natatanggap si Jesus sa Eucharist. Ang sa kuyang favorite Bible quote din po is Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Ini po ang verse na firme ko pong binabalikan kapag masyado pong magulo ang mga nasa isip ko. Tiga-remind po ako ini na daw di ko naiintindihan ang gabos na nangyayari sa buhay ko or di ko nakukuhaan mo yako para sa sarili ko. Aram ko pong may mga magayuno na plano ang Diyos para po sa sakuya. Yeah. Okay, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what is your final message to our young people who are searching also for their way of life? Last message. Okay, yun na po yung nasabi ko po kanina. My last message to all the youth, sa lahat ng mga Gen Zs, yun lang, let's take our time, take your time, but in taking your time, that includes your prayer life. So trust in God for He cares about what happens to you. So submit to the Lord. Yun po. Jasmine, your last message to our young, to your co-youth. Connecting yata si Jasmine. Wala na naman. Sister Martha, Okay. you are in a position that you're very interesting. You are solo there, and then you come here in the camera, or you are there, and then you go there.
The most versatile. Blessed. Hello, Jazz. Are you in? Okay. Wala na, sige po. Okay, Jazz. Sige. So, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo, sa ating mga bisita ngayon na searchers, si Rose Pilio, Jasmine Torres, at ang inyong mga handmaids, Sister Jessie, Net, and Sister Marta. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Thank you. Come. Picture. Ayun. Paano ba yan? We take picture there. Naman.